join in the heavenly feast that God has prepared. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Su Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama. At ang buhay kaisa ng Espiritu Santo na way sumayin lahat. At sumayin rin. Kapatid, Nasa Webis tayo ng 32 dalawa na linggo ng karaniwang panahon ng unang taon ng ating pagdiriwang. Isama po natin sa misa natin ngayon ang inyong mga intensyon kayong narito sa loob at sa labas ng Basilica Minor at Pambansang Nambana ni Isus Nazareno. Ang mga intensyon para sa araw ngayon ang mga intensyon ng na mga nakiisa sa atin sa pangita ng live streaming through Facebook Live, YouTube, X at iba pang social media dito sa ating bansa at iba't ibang dako ng mundo. Ang mga intensyon ng mga na posting ng mga chapels, groups at communities. Idagdag rin natin ang ating intensyon para sa isang matagumpay na paglalakbay bilang simbahang sinudal at isa pang intensyon para sa kapayapaan sa buong mundo, lalo higit na sa Israel at sa Ukraine. Mga kapatid, ipinapahayag sa aklat ng karunungan ni Solomon na ang sumusunod at matalima sa Diyos ay may karunungan at ang mga marurunong na sumunod sa kalooban ng Diyos ay iniibig niyang tunay. Sa ating Ibanghelyo ngayon ni San Loka, tayo ay tinuturuan ng ating Panginoon na mamuhay na kung saan ating kilalanin o ating bigyan ng halaga ang paghahari ng Diyos. naryana na ang Diyos sa piling natin na kailangan tayong mamuhay na mayroong Diyos na may habag, may awa at nakilang pag-ibig sa atin. Sa mga sandali na tayo dahil sa ating kahinaan at sa ating karupukan, hindi po natin binigyang halaga ang presensya ng Diyos sa ating buhay at tayo nagkasala. Dumulog po tayo sa maing pinoong nagpapatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapaganyayang mga makasalanan ay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. ka sa kanan ng Diyos Ama para pamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami Panginoon kaawaan mo kami Kaawaan tayo makapangyarihang Diyos patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan Amen Manalangin tayo Ama naming makapangyarihan para manang awang ilayo sa amin araw-araw ang lahat ng mga sumasalungat sa amin at lang upang ang aming buong katauhan ay magkaroon ng kalayaan para kusang sundin ang iyong kaluuban. Sa so, pamagitan ni So Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiyo po muna po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ng karunungan. Ang diwa ng karunungan ay matalino at banal iisa ang kanyang kalikasan, ngunit napagkikilala sa maraming paraan. Siya'y dalisay at walang katawang material at malayang nagparoot pa rito. Malinis, nagtitiwala at di maaaring mapinsala. Maibigin sa mabuti matalas at di nalulupig. Ang katarungan ay mapagkawang gawa, mabait, matatag, tiyak, hindi nababalisa, makapangyarihan at nakikita ang lahat ng bagay. Ang karunungan ay laganap sa lahat ng diwang matalino, matalas at dalisay. Pagkat ang karunungan ay mas maliksi kaysa damdamin at dahil sa kanyang kadalisayan, siya ay laganap sa lahat ng bagay. Siya ay tilamsik ng kapangyarihan ng Diyos. Maningning na silahis ng kanyang kaluwalhatian. Kaya walang marumi na makalalapit sa kanya. Siya ay sinag ng walang hanggang liwanag. Salaming kinababakasan ng mga gawa at kabutihan ng Diyos. Bagamat nag-iisa ang karunungan, magagawa niya ang lahat ng bagay at bagaman siya'y hindi nagbabago, nababago niya ang lahat ng bagay. Sa lahat ng salinlahi, si ay lumalagay sa mga banal at ang mga ito'y ginagawan niyang mga propeta at mga kaibigan ng Diyos. Walang pinakamamahal ang Diyos nang higit pa sa mga taong nawiwili sa karunungan. Ang karunungan ay mas maganda kaysa araw. Higit ang kagandahan kaysa mga bituin at higit pa sa liwanag sapagkat ang liwanag ay nahahalinhan ng dilim ngunit ang karunungan ay di nalulupig ng masama kailanman ang lakas niya ay abot sa lahat ng sulok ng daigdig at maayos na pinamamahalaan ang lahat ng bagay ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Walang hanggang poong Diyos, salita mong tumutubos. Walang hanggang poong Diyos, salita mong tumutubos. Ang salita mo, o poon, di kukupas walang hanggan matatag at di makilos sa rurok ng kalangitan. Walang hanggang poong Dios salita mong tumutubos. Ang taglay mong katapatan ay hindi na mababago. Ang nilikha mong daigdig matatag sa kanyang dako. Walang hanggang poong Diyos, salita mong tumutubos. Hanggang ngayon ay matatag pagkat ikaw ang nag alipin mo silang lahat sa iyo'y naglilingkod. Walang hanggang poong Diyos, salita mong tumutubos. Ang liwanag ng toro mo'y nagsisilbing isang tanglaw, nagbibigay donong ito sa wala pang karanasan. Walang hanggang poong Diyos, salita mong tumutubos. Sa buhay ko'y tumanglaw ka at ako ay pagpalain. At ang iyong mga utos ay ituro mo sa akin. Walang hanggan po ang Diyos, salita mong tumutubos. Upang ako ay magpuri, ako'y bigyan mo ng buhay. Matulungan nawa ako ng tuntunin mo at aral. Walang hanggang poong Diyos, salita mong tumutubos, magsitayo po ang lahat. Ah, A puno kayo isang a kapag ako ay kaisa kayi tiyak na namumunga ah, ah. Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong yun, si Jesus ay tinanong ng mga parisiyo kung kailan itatatag ang kaharian ng Diyos. Sumagot siya. Ang pagsisimula ng pag ng Diyos ay walang makikitang palatandaan at wala ring magsasabing nagsisimula na roon o rini. Sapagkat ang tutuoy nagsimula ng maghari ang Diyos sa puso ng mga nananalig sa Kanya. At sinabi niya sa mga alagad, Darating ang panahong hahangarin ah, ninyong makita ang isa sa mga araw ng anak ng tao, ngunit hindi niyo makikita iyon. At may magsasabi sa inyo, naroon siya, o narinis siya, huwag kayong pumunta upang siya ay hanapin. Sapagkat pagsapit ng takdang araw, ang anak ng tao ay darating na parang kidlat. Ngunit, kailangan mo nang magbata siya ng maraming hirap at itakwel ng mga tao sa ngayon. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsipo muna po ang lahat. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. purin po natin ang ating pong Isus Nazareno. Nasa webis tayo ng ikatatlumpot dalawa na linggo sa karawang panahon ng unang taon ng ating pagdiriwang. At ngayon, atin ring ginogonita ang dalawang santa na si Santa Margarita ng Skosya at si Santa Gertrudis. Ang atin pong paksa kapag ka napakinggan sa ngayon, ito ay tungkol sa paghahari ng Diyos. Ang paghahari ng Diyos ay ang paghahari na kung saan sa mga marunong, sa mga tumatanggap sa Panginoon, sa mga nananalig at umaasa sa kanya, sa mga nagmamahal sa kanya, narian ang Panginoon. Kaya sinasabi sa ating unang pagbasa Saklat sa ng karunungan ni Solomon na ang diwa ng karunungan ay banal at siya ang sinag, silahis o ilaw na nagmula sa Panginoon na siyang nagbigay ng tao kung ano ang dapat at narapat gawin sapagkat saklaw at alam niya sa iba't ibang bahagi ng mundo at bang bahagi ng sang nalika, Dahil siya ay nagmula sa Panginoong Diyos. Kaya nga sa ating salmo, ang ating Panginoong Diyos ay nagtumutubos sa pamagitan ng mga taong sumusunod at nagkaroon ng karunungan na siya ay mahalin, na siya ay paglingkuran sapagkat ang kanyang salita ay nariyan at tumutubos. Ay itong salita niya ay nagkatawang tao sa pamagitan ng ating Painong Isus na sarino na siya yung magbigay ng panibagong karunungan, panibagong daan upang tayo ay mamuhay na matwid, upang tayo ay magkaroon ng pagkilala sa pag ng Diyos sa bawat puso. Sapagkat nagsimula na na maghari ang Diyos sa puso ng lahat ng mga dadalali sa Kanya. Kayo po sa ating ibanghilyo ngayon ni San Lucas, Kapitulo 17, Verso 20 hanggang 25. Tayo po ay pinaalalahanan ng ating Panginoon sa ibanghilyo ni San Lucas, Kapitulo 17, Verso 21. At ganoon ang kanyang pagsabi na nagahari o magahari na ang Diyos sa puso ng mga nanampalataya o nananalig sa Kanya. Ibig sabihin, nariyan na ang painong Diyos. Kaya nga, ang sinasabi dito sa pagkasulat sa koino ko na grigo dahil ang bagong tipan po ay sa koino ko na grigo, Basilia Tutio, ang pag, pag ng Diyos. Entes himen isten. Entes, ibig sabihin, nariyan. Kapiling na siya. Tama yung makikita ninyo halimbawa diyan sa nakasulat na Matthew 28. 20, na lagi siyang sumasaatin atin lang. Lagi siyang kapiling natin. Sapagkat siya ay Imanoel. Imano, kapiling. Laging kapiling. El, Panginoong Diyos. Kaya, siya ay hindi dapat tanungin ng mga parisiyo. Sapagkat ang akala ng mga parisiyo, hindi pa naghari ang Diyos. Umaasa pa sila na darating ang isang misiyas at hindi siya kinikilala na siya yung misiyas na darating na magpapahayag na ang Diyos ay nagsimula ng paghahari sa ating Panginoong Isus na sarino. Kaya sinasabi niya, darating siya na parang kidlat. Parang kidlat na ibig sabihin, hindi mapansin sapagkat bigla sapagkat itong mga parisiyo, mga iskriba at iba pa ay sumunod sa mga tradisyon. Tatlong tradisyon. Unang tradisyon ay tradisyon ng tura. Ito yung tungkol sa mga kautusan na dapat sundin at ito'y nababatay sa limang aklat ng Henesis, Exodus, Leviticus, Numerus at Deuteronomio na kung saan nariyan sa aklat ng Exodus Kapitulo 20 at Deuteronomio Kapitulo 5 ang sampung otos na siya yung summary sa lahat ng mga kautusan na dapat sundin na nakala ng mga parisiyo, ang pagsunod lang sa literal na paraan ay siyang pagdama ng paghahari ng Diyos. Ngunit, pinahayag ng ating Panginoon, na na siya. Dapat siyang kilanin, dapat siyang tanggapin, dapat kanilang pakinggan ang kanyang mabuting balita, ang kanyang pagtuturo na ibanghilyo. Kaya sinasabi pa ng ating Panginoon na darating nga ang tao. Pero, itong anak ng tao, siya yon ang misiyas, ay hindi ayon sa pagkilala nila sa tradisyon, ayon sa kanilang mga pag-isip, tinatawag nating mindset. Pagko sinasabi niya sa ating ibanghilyo ngayon ni San Lucas Kapitalist City, versikulo 20, na para Tiresios, ibig sabihin, hindi gaano'ng nakikita, hindi napansin, hindi pinibigyan ng halaga, pero nariyan, nariyan ng Diyos, kapiling natin ng Diyos, gumagalaw siya, kumikilos siya. Kapag hindi siya kumikilos, kapag hindi siya gumagalaw, kapag hindi siya nariyan, tayo ay walang magagawa. Ang buhay natin ay kasaralan sa Kanya. Ang lahat ng pagkilos ng mundo at ang pagkilos ng lahat ng sinlika, ang buhay na nariyan ay dahil nariyan ang Diyos lagi. Hindi lang pinapansin hindi kinikilala at hindi pinapansin at hindi kinala, kinikilala kaya hindi ganong minamahal. Kaya sa ating panahon ngayon, halimbawa, ngayon ay nasa postmoderno na tayo na panahon at ang kinikilala ng tao ay mga material na bagay, pera o kayamanan, katanyagan, o dili kaya posisyon o ng kapangyarihan sa mundo. Hindi kinikilala ang kapangyarihan ng Diyos na nariyan. Kung misan pinalagan pa ng mga tao ang mga computer games, ang mga apps ng cellphone o computer, ang mga nasa internet at website at mga iba pang nasa tinatawag nating mga bagong teknolohiya at nakalimutan natin nariyan ang Diyos pinansin man o hindi ng tao. Nariyan ang Diyos na higit pa sa kung ano nakita nyo sa Facebook, sa TikTok, o anumang mga nakikita nyo na, na lagi ninyong pinapsa pasa na walang kabuluhan. Kuminsan, bakit pinipili natin ang basura at hindi ang mga mitiing tunay na dapat nating yakapin at isabuhay, buhay, walang iba, kundi ang mga mitiin ng Diyos, ang mitiing espiritual at makalangit. Kapag ito'y ating ginagawa, atin madama Nariyan lang pala ang Diyos, kapiling natin, hindi natin siya pinansin. Nariyan lang pala ang Diyos at lagi nating tinatawag. At kung tayo ay palpak sa buhay, sinisisi siya. Kung ka tayo ay nangangailangan, saka pa natin siya pinansin. Ngunit sa panahon na tayo nagtagumpay, sa panahon na tayo maligaya, sa panahon na tayo ay parang hindi na nangailangan sa Kanya, hindi siya pinapansin. May hindi na ang Kanyang mapagmahal na presensya. Pero sa mga kumikilala sa Kanya, sa umaasa sa Kanya, sa nagmamahal sa Kanya, ito yung nakadama ng karunungan. Sapagkat sa karunungang espirituhan at ito ay magmula sa puso. Ating makikita sa mga mata ng pananalig at panampalataya, kapiling pala natin ang Diyos. Kaya dapat tayong magpasalamat dapat tayong magpupuri sa Kanya. Dapat tayong magpahayag ng ating pag-ibig sa Kanya sapagkat hindi nagmamaliw ang Kanyang pag-ibig sa atin. Nariyan lang siya lagi sapagkat mahal na mahal na mahal tayo ng Diyos. Amen? Purayin natin ng Diyos. Magsitayo po ang lahat. Minamahal ko mga kapatid, malahin tayo na may ganap na pananalig sa Panginoon ng buhay na naging sa atin sa dulong hangganan ng daan ng buhay. At atin pong itutugon, sumaaminawa ang iyong paghahari, Panginoon. Sumaaminawa ang iyong paghahari, Panginoon. Sumaawin, sumaamin na wa ang iyong paghahari, Panginoon. Ang simbahan naway palagi ang ihanda ang mga tao sa pagtanggap kay Kristo sa kanyang pagbabalik, manalangin tayo. Sumaamin na wa ang iyong paghahari, Panginoon. Sa pagpapasyang kumilos para sa katarungan at kapayapaan ang mga Kristiyano naway way ng lahat ng tao nang sama-sama sa pananampalataya at pag-asa at ihanda sila sa muling pagdating ni Kristo, manalangin tayo. Sumaamin na wa ang iyong pag Panginoon. Ang mga trahedya, gawa man ng tao ng kalikasan, naway hindi magpaligalig o magpahina ng ating pananampalataya. Manalangin tayo. Tumaamin na wa ang iyong paghahari, Panginoon. Ang mga may sakit, naway tanggapin si Jesus sa kanilang mga puso at makita siyang kasama-sama nila sa kanilang dinaranas na mga pagsubok. Manalangin tayo. Sumaamin na wa ang iyong paghahari, Panginoon. Yaong mga yumaw naway, mapalaya mula sa mga suliranin ng mundong ito at lumigaya sa walang hanggang kapayapaan, manalangin tayo. Sumaamin na wa ang iyong paghahari, Panginoon. Sa tahimik, idulog natin sa Panginoon ang ating mga sariling kahilingan. Ama naming nasa langit, lagi kang malapit sa amin. Alam mo ang aming mga pangailangan, higit pa sa aming pagkabatid. Tulungan mo kaming maging mulat sa iyong presensya ngayon at magpasa walang hanggan. Amen. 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 Magsipo muna po ang lahat. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay binasbasan, hinatid inialay. Buhay na ganap ang sa aming kaloob at pagsasalong walang hanggan. Basbasan ng buhay namin hantog na way matulad sa pag-aalay mo. Buhay na laan ng lubos Sa mundong sa pag-ibig ay kapos Magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo patido pang paghahay natin ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, kalugdan mo ang paghahain ng mga natitipon dito upang ang aming ginaganap na pag-aalay ng sarili ng anak mo ay aming pakinabangan sa kanyang pamagitan kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, ito marapat ni kay aming pasalamatan. Pinagbigyan mong ito'y aming maihayag. Kahit nito'y walang anumang may ragdag sa kalakilaang sa iyo ay likas. Sa pagpupuri namin ay nakikinabang ay kami rin yung pinakahirapan sa pangitan ng anak namin na mahal. Kaya kaisa ng mga helis siya awit ng papuris yung pai sa kalangitan. Kami nagbubunyi sa kadakilaan. Tanto. Santo. Santo, Santo, Santo. Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. O sana sa kaitaasan, pinagpalang na paririto sa ngalan ng Panginoon. O sana sa kaitaasan, magsilod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaismita ng Espiritu, yung banal, ang kolob na ito, upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Painong Isu Kristo. Bago niya, pinagtiisang ko sa loob na maging handog, hinawa niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, niya, pinaghati-hati niya yon, iniabot sa kanyang mga lagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan, na ayahandog para sa inyo. Gaya naman, matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang mga lagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inamin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang gantipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo ay namatay, si Kristo ay nabuhay, si Kristo ay babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pagalalas, pagkamatay at muling pagkabuhay ng anak kahit na namin sa iyo. Ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat at minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Amaling apin simbahang laganap sa buong daigdig. Pususin mo kami sa pag-ibig kay ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin, mga kapatid naming na himlay, may pag-asang sila mabuhay ganyan lahat ng mga pumanaw. Paawaan mo sila at patuloyin sa iyong kalibanagan. Kawan mo dapatin kaming lahat na makasalo siyang buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Virgen Maria ni Ina ng Diyos, ng kabiak ng puso niya ang ni San Jose, kaisa ang mga apostol ni San Juan Bautista, ni San Roque, ni San Lorenzo Reyes di ni San Pedro Kalumso at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuring si karagal mo sa pagitan ng anak na aming Panginoong Heso Kristo. sa pamamagitan ni Kristo. Kasama niya at sa Kanya ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo. Magpasawalang hanggan Amen, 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 Amen. Sa ng galing na oto sa turo isa sa payin natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Amen. Ama namin, langit ka, sambahin ang ngalan mo mapasamin ang kaharian mo. Sundin ang lobo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala. Para lang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Niling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalubanan kami paan araw-araw. Iligtas sa kasalanan at ilay sa ng kapahamakan. Samantalang aming pinanabikan ng gakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Isu Kristo. Sapagat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Isu Kristo, sinabi mo sa si mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghain mga panampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkaluban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, yun siyong kaluban kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumay nyo. At sumay nyo rin. mag Kaya ng kapayapaan sa isa't isa. Kapepaan nyo. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos na nag-aalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos na nag-aalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Ipaggalob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis na makasalanan ng salibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan tapig ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katotohanan ni Cristo. Amen. para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amin pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago mali sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Sa Diyos nama. Mapapanatag ang aking kaluluwa sa kanya. Na What? Uh. kaluluwa sa kanya nagmumula ang aking pag-asa at kalikasan. announcement available pa rin po ang ating mga all souls envelope sa mga nagnanais maari kayong kumuha malapit sa mga pintuan ng ating simbahan cause information guard isulat lamang po ang mga pangalan ng mga kamag-anak kaibigan at mga kakilalang namayapa pa o sumakabilang buhay na at sa buong buwan ng nobyembre ito po ay ating isasama sa lahat ng mga misa na nagaganap sa ating simbahan. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tangin sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo, Ama naming mapagmahal. Tinatala naming utang na loob ang manala pakikinabang. At hinulog naming ang Espiritu Santo ay mag sa kalooban naming kanyang tinigib ng iyong kadakilaan upang ang iyong kaganang loob ay manatili sa amin palagian. Sa pangitan ni Jesus so Cristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa ulang hanggan. Amen. Panalangin para sa mga kaluluwa, mga kapatid, ating ipagdasal ng ating mga minahal na imao at lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio. Panginoon naming Diyos, Ama namin, Ikaw po ang dahilan ng aming pagsilang sa iyo galing ang aming hiram na buhay. Kung ka bang loob po kaming nanalangin at kami ng mga kaawang, kalugdan mo po ng mga kaluluwa ng mga pumanaw na sa mundong ito, sila naway magkamit ng buhay sa iyong piling. Alisin mo ang namamakaramihan ng kasalanan upang sila ay maging marapat sa iyong walang hanggang kalinisan. Ihaon mo sila mula sa purgatorio at bigyan ng puwang sa iyong kaharian sa langit. Kapayapaan, kailan may ang gawad ng may kapal sa iyong maong nagsipanaw. Sila naway silayan ng iyong ilaw na walang hanggan. Amen. Mapanatag naman sila sa iyong kapayapaan. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakilahok ngayon sa ating Eucharistia Banal na Misa kayo na sa loob at sa labas ng Basili Kamenaw ng Tinusan ng Kiapo oh, at kayong mga naugnay sa si iba't ibang social media platform na kuskusting post sa si iba't ibang paraan na huwag panalangin na ng Pong Isus Nazareno. Salamat sa lahat na nagbibigay ng tulong at donasyon sa Kiapo sa para makatulong ang Church sa mga kapwa natin mga mahirap at nangailangan. Salamat po sa inyong tulong. Pagpalaan ka ng Panginoon Salamat sa lahat ng mga naglilingkod ngayon. Pagpalaan kay lagi ng Pong Isus Nazareno, Tayo po ay pinaalalahanan ng ating Panginoon. Nariyan lang siya kung dapat siyang maghari sa ating mga puso. Ngayon na po ang pusbas. Mangyari pa lang bagya, mga bagibagay na pusbasan. Sumay niyo ang Panginoon. At sumay yuri. Mahal na Pong Isus Nazarino. Niagmas niya ng cross ang walang malay na pag-ibig ng Diyos ng katauhan. Pakinggan mo kilingan ang kanan nagsusumamo mo sa makamta na nila ang katugunan at tanggapin ang kasagutan may utang na loob na tinatanaw. Basbasan di po ninyo ang mga dalamahin na sana at mga bagay-bagay. Basbasan ang may mga karamdaman. Sabi ito, sa pangitan ng bilisyon ito na may wala pangako ng sabinyag na ikaw ang ibigyan at paglilingkuran bilang Panginoon magpas sa walang hanggan. Amen. Pagpalain kayo ng kapangirihang Diyos Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. May kang taglayan paan pag mag asa at pag-ibig ng Pong Isus Nazareno. Salamat sa Diyos. Kurihin natin ang ating Pong Isus Nazareno. <laughs> Nuestro Padre Jesus Nazareno Sinasamba ka namin. Pinipinto ka amin. Aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan na sa gisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus NILULWALHATI KA namin. NUESTRO PADRE JESUS NASARENO DINARANGAL KA NAMIN NUESTRO PADRE JESUS NASARENO NILULWALHATI kanami